Dito na. Kuya. Baka lang naman. Sorry. Nalik na ganda. Ewan ko ba kay Mara?
Dati dapat kayo dito. Kasalanan naman nga rin transfer. Di ba kasi may mga sumagal dito sa atin ka? Baka dyan. Kayo. Bakit kanina si Shai gawin yun? Bakit? Isang nila lang yun siya Okay na, okay na. Ladong lang yun. Grabe ka masyado si Luz. Kasi siya Sinasabi ko lang. wala ka sa aming dalang benete.
Uy, bakla, live out yun. Couple. Meron pa sa isa. She's got the F yun. Dalawang benta mo na tayo. Dapat na siya. Dapat na siya. Ang usap doon kalani. Maraming ano doon. Ayun eh. Kamusta naman yung pizza sa FD ito? Ano ba? Diretso. Wala yung pizza sa FD. Diretso lang na isang train. Ayaw din na. Ayaw out sa kanya. Siyempre, hanapin niya yung Hindi, nung nakaraan, nandito din. Ayaw, nung Monday wala. First na ka na eh. Ada baga. Awang niya. Ibig sabihin. Ayos! Ayos! Pera pag tinulay. Last one na! Last one! Last two! Lumalaban! Hindi pa mo sa Last two! Last one! Sinong last one? Kami fight ka mo na. Wala pa naman ako 20! Si Derinsky na kasi alis daw siya. Para hindi na lang umayong wala. Uy! Isa pa! Si Derinsky!
Ako din. Sandaan nga yung singil ako yung dito. Di ba? Naglagatok kasi yung ano ko. Naglagatok dito po. Tapos yung dito ko nagbagay. Kaya bawal malamig. Bawal. Sa atin na lang. Ayaw nyo? Marami kayong wala kayong dito. Ayun, ako nagkasasa siya. Friday din. Tel Aviv kami, Burkina Faso. Wala akong pambayad eh. May pambayad ka tayo. Ano sa'yo? Ikaw, te. Ano sa'yo? Ako ang taga-singil Dito tayo. Ako nag-may commission ako. Tanong muna kung magkano. Dito tayo. Pagka na-satisfied ka dyan, ako na. Wala pa kasi Baba, ano ba ba natin? Hindi ba ba natin yung... Sani! Ayaw niyang umiga? Sani! Yes! Ayaw, alika dito. Ako na sa kanya. Ayaw na. Siya nagawak sa akin. Paano ba ang tiyan namin magtitira? Hindi. Umiga ka lang. Diyan ka na! Diyan ka na gano'n sa akin. Hindi niya gawa yung damit. Yung damit ang niya sa'yo.
niya nung huli. Ay, nung huli. Ayan, wala na Tayo ka na, Beth. Narinig ko na. Si Mami, oh. Okay lang yan. Bawal magtanong sa scholar. Ina-announce na. Okay na, ah. Magkano mong binayaran? Dapat size. Okay na yun kasi ano na yun eh, maganda yan. Siya ang nagsabi sa is. Pero ang presyo nasa ano? Nasa, Market, nasa 12. oo. Ayun, decidido ako sa is. Maganda yun. May bali ang mukha! May bali ang mukha! Ah, dito, may hilot dito. Mahal ka dito, lahat ng mga may baling dyan, dito may hilot. Basta kagad na injury dito kagad. Pero malaki ang kita natin dito pag ano dalaw ka. Basta ako ang ano. Oo, ah, ikaw sige. manager, ikaw manager. Lahat ng mapapali ang pare ko. Kontrata mo na ako. Pero bonus na araw. Magkano po mo din? 4? 4-5? 26. 29 yan. 29? 29. Hindi ko pwede. Ganyan ito. ito. Sinakin ko ng Denmark. XL na yan, pare ko.
Hindi, malit yung ano, yung gulong. Parang malit lang yung gulong na nakalagay. Option na pa. Hindi yung gulong na exterior ba? Kaya akala ko. Kaya ng bike yun niya, yung sa'yo? Sana. Gusto ko yung sasakyan. Baka siya. Akan mo. Nanulusok yan. Mahilig sa ano yan eh. Mahilig sa kahon ng bago yan eh. Ang damay po utang na. Sa naman yun yan. Sa yung pipo, saan kayo pupunta? Wala pang ano. Wala pang plano. Nag-hype pa kami nung ano ha. Nakita ko nga, putang ina, hype pa itong mga ito. Eh, hindi kita ko hindi sama yan doon. Ngal-ngal ako doon, sigurado ako. Baka telabing pa lang, hindi ako. Ito si parang mo pag bumili, sigurado pwede itong isang. Ngayon, Yung bike. hindi nga ako nagbabay. Hindi ko nga alam. Halakay natin. Iba siya pa lang yan, ha? Kasi nagkakaano ka pang gising mo pagka tumagal-tagal ka mababawas yung ano mo niya. Ang pag-inom lang yung 5, isang buto. Tagal-tagal, isang case na. Isang buto. Wala. Nasasabayan mo lang. Ngayon, naiiwasan ko na yung pag-inom. Oo, pag magbabike ka, baliwala. Okay, Ron! Lima na lang! Nice, lima! Sumasabay ka naman na yata sa trail sa kanila. Oo, nanabay ako. Dati ka naman. Unang subok, baliktad. Oo, mahirap yun na, mahirap. Susubukan mo kasi hindi ka pa nakaka... Dahil nagtitrail ako, kasama sa nakakain. Eh, tumaba ako. Siyempre kayo nagbabike-bike din ah. Practice ka pagka lagi kang binabadyo sa malengke. Para pagka aalis kayo. Pupunta yan sa Gahata Inquiring. Parang nakatira ka man lang. Oo. Ayun o, galing mo. Sumakita naman yung likod! Gahasa. Nagmagalaw lahat ng Ba't papatunogin ko ako? Sige mo. Bye! Ayan eh.
Yan din, dito yan, dito yan. Kadali yan. To the word, ano madali. Kasi ganyan din yung sa akin. Tama, sabi. Oh, 20. Asa ba rin ako mag-sitarish yun kayo? Wait lang, may babangon. Kailangan malaking group. Pero yung Anyos. Hoy, hanggang 15 lang kayo! Kasi ito para kayo. Katulad ng ginawa mo kanina. Magkapahilot na. Okay, 15 na. 15, kasi marami pang mag-aaral. Sa'yo na lang. Hoy, sabi mo wala sa inyo yung ano start time. Diba, tanagod mo ako. Tangan ko sabi ko nga, may dala sa akin. Bago ka mag-group sa akin, sukat muna. Ito mo, kaya sa'yo, ikaw una mag-group sa akin. Unang group mo, yung unang group mo. Okay. Wala. Kaya ko parang makapagpahinga. Talo ako. Kasi naramdaman ko na. Tubig.
ulitin mo itong sa ano. Bukas. Kaya ito ako yan. Bukas. Ha? Dito ka ba? Nagbabalik lang ako. Ah, Nagbabalik lang ako dito. titingin ako ng Kaya na ako lang. May 26 na ako. Nakita mo yung ano ka ba? May 26. Oh, 13 na lang! Maliit na ako. Pinagkita yung pangalan, ano, pang-exercise ko muna bago ako bumili ng ganyan. Ginusto ko ng Oo. Diyan ako magbabat ko sa gilid, oh. Tanda lang dyan. Len. Oh, yun, no? Ano? Uwi ka na? Pauwi na ako, hindi naman ano. Hindi ako Bukas yan matat- gagana. Ha? Bukas. Bukas yan gagaling. Ano daw? Bukas, pre. Dito ako. Gabi-gabi na kakain. Hindi, ilang araw kong dito kasi nasa pagawaan to eh. Ano ginagawa mo? Pinapalitan mo yung socket. Para malaki, oo. Ako na may ano eh. Oo. Iyak ako eh. Ano nilagay nila? Ano nilagay nila? 11 plus 1 yung nandun eh. Di, 11, 40, 50. Ano yung pinakamalaki niya? Ha? Ano yung pinakamalaki niya? Parang Pinakamalaki? 50 eh. 40. Oo. O tata. Malaki na yan. Magaan na yan. Kami mo pinapalit mo. Ano? Oo. Malaki na yung ano niya. Ah. Dati hindi. Dati ano eh, may babae. Bababa ako, tulak. Ito ka na naman. Joke ka na naman. Alam ka ka ni Mari. Inakit na na. Pagkaraan ng 100 kilometers, sumukit pa kami dito. Sa taas ng height ko. Oo, nakita ko ngayon. Ang taas mo! Tapos ng pagkatapos ng ano yun ha, 3 oras. Umugit na biyahe, nasakit ka pa. Ang taas mo! Ibang oras mo nakikita ang biyahe. Saan kayo dumaan? Sa ano, sa road. Road 2, bawal ka sa road 2. Bawal ka ako. Bawal road 2, road 1, bawal yan. Road tour kayo dumaan dito sa loob. Sa mga may Arab. Kasi ano yan eh. Yung road tour, pwede ka dyan ano, hindi masyadong busy ang road tour. Saka may bike lane nata. Oo, pwede yung bike yan. Pag dumaan ka sa road 2, mahuli ka. Ganda, buwan namin. Ilan kayo? 10 o 11. Ang takbo nyo? 35, 40. Pag-maintain mo. Nanonood ako ng mga cyclist sa Pilipinas. Tibay na tao. Oo, yun nga. 400 kilometers pa ano ba? Ilan? 400? Oo, may ano naman sila. May pahinaan. Ay, di. 400 kilometer. Yung layo. Oo, yung layo. Basic. Madami pa yun. Yung isa nga 2 days yun na ngayon. Eh, yun nga. Sabi ko, pag nang kaya, ang bakit pumayot na ito? Kasi matutulog sila. Kaya yun. Pag maraming pahinga, titignan mo dyan yung average. Tignan mo yung average namin. 28. 28.5 average. It means hindi ako bumaba ng 28. Regina, dagalawan
sa ano yun ha, 6.5 hours. 6.5 hours. Oo, 28 pataas. Ilang kilometro yun? 200. 200. Balikan, 400. Hindi, 200 papunta. Balikan na yun. Ah, balikan na yun. Yung! Pumasok pa! Hindi na naman sumuko pa rin. Mga taga-Tel Aviv. Hindi lang. Hindi ka naman kinaya. Ngayon ang parang practicing ko yung awin ka sa Hindi rin. St. Karen. Oo. Ano yung galing ako dun? Ginawa ko. Ano yan? Ang bike naman. Ilang beses.